Hello, kapatid Panalo. Biglang shout out. Sis Ina. Salamat, Sis Ina. Biglang shout out po sa inyo dyan. Maingay siguro, no? Ang ingay ng sasakyan. Biglang shout out, kapatid. Sis Ina, thank you. Tumama sana na, ano. Roller coaster ang aming daanan. Ay, laki ba to? Magalaw masyado yung aking cellphone. Magalaw yung aking cellphone. Ang hirap pala, no? Pag ganito, nagla-live na nasa sasakyan. Shaky masyado. Ikot-ikot na naman ang signal ko. Ang likot ng cellphone ko, kalorty. Masyadong maalog. Pangit kasi yung daanan dito, oh. Bitak-bitak na kalsada. Excuse me, umarman.
Dito na tayo sa main road. Kambal ni Mukbang, nag-love shoutout po. Salamat. Maingay siguro, no? Maingay yung tunog ng sasakyan. Hindi marinig yung boses ko. Nangangalay yung kamay ko magtawag. Salamat po sa 4 na tao na andyan. 2 puso, patusok po. Magalaw masyado yung aking kamay, yung cellphone ko. Ang hirap pala kapag nasa biyahe. Ayan, papunta po kasi kami sa aming tita. Minutes lang pala, andito na tayo. Ayan. Ayan, nandito na po kami sa aming pupuntahan. Katalay Express. Andito na po kami sa aming tita. Namasyal lang. Ang bilis lang pala ng biyahe. 12 minutes lang. Ayan, 12 minutes lang. Ayaw pong bumaba. Dito na kami, guys. Dito na lang. Lock mo, bibi. Ayan, guys. Salamat po. Batit, be. Dito kasi kami po, namasyal-masyal kasi kami dito sa aming tita. May kukunin kasi kami. 12 minutes lang pala pagaling doon sa bahay. Dumaan pa kami sa roller coaster na daanan. So, andito po kami kay Dos, yung Catres Marias number 2 po. Ayan si Dos. Oh, nakalive ako. Nakalive ako papunta digdi. Silipin natin yung mga tanim ni Dos. Dito muna ako, guys, sa kabila. Silipin ko yung mga tanim ni Dos dito. Ayan yung tanim ni Dos, oh. Isang puno ng niyog.
Ayan, buti pa si Dos, ang daming tanim dito. Daig na naman kami. Ayan o, ang laki ng kamuting kahoy. At saka maraming okra. Ayan o, ang taba ng okra dito ni Dos. Ang laking okra. At saka ito saluyot. Saluyot guys. Salamat po, kambal ni Mukbang. Paano ba yun? Parang hindi ko mapin. Salamat po, kapatid Panalo, Sis Ina, at saka sa ibang naandyan. Salamat po. Mag-ano lang po ako, mag-live lang po ako ng ano, konti. Update lang po. Ayan yung mga talong ni Dolls. Ayan o. Ang ganda. Sarap to i-ano, i-prito. Ganda. Sarap to pitasin na mamaya. Maghingi ako. Di ko po mapin yung nilapag na ano, link. Nawala ako. Nawala ako guys. Color key.